Kahapon po ay September 8, 2021. Ginanap po ang ika-65 reenactment ng coronation ng ating Virgen Delos Remedios, patron ng Pampanga. Kasabay din po noon ay pinagdiriwang ang karawan ng ating Birhen Maria. Ang misa at pagpuputong ay pinamumunuan ni apostolic nuncio to the Philippines na si Most Reverent Archbishop Charles John Brown. Blessed are you, Lord, God of heaven and earth. Ang naririnig niyo pong For in your nagsasalita ay ang mercy and ating papal justice, nuncio. You cast down the mighty and exalt the lowly. Your marvelous wisdom is shown above all in the Word made flesh and in his Virgin Mother. For he, your Son, who freely humbled himself even unto death on the cross, now sits at your right hand and is radiant with unending glory, the King of kings and the Lord of lords. And she, the Virgin, who wished to be called your servant, was singled out to be the mother of the Redeemer and true mother of all the living. Now she's exalted above the choirs of angels and reigns in glory with her Son, praying for all of us, the Queen of mercy, pleading for grace. Merciful Lord, look upon us, your servants, who by crowning this image of the mother of your Son, proclaim him as King of all creation and approach her as our Queen. Give us the grace to follow them in serving you, to do what love demands for the sake of our brothers and sisters, to deny ourselves and spend ourselves so as to win our neighbors for you, to be lowly on earth so as to be exalted in heaven, where you reward your faithful servants with a crown of life. We ask this through Christ our Lord. Amen. Ang ating Virgen Delos Remedios ay tinatawag ding induning kapaldanan, induning lugod, ina ng kagalingan at pagmamahal. Kalabing-isa ng Pebrero 1956, nagsumite ng petisyon si Bishop Guerrero kay Cardinal Federico Tedeschini para magkaroon ng opisyal na coronation ng ating Virgen Delos Remedios. July 15, 1956 naman ay nagbigay ng decree si Pope Pius XII. At sa September 8, 1956, ginanap ang unang coronation ng ating Virgen Delos Remedios. Ang debosyon kay Virgen Delos Remedios ay tinatag ni Cesar Maria Guerrero, obispo ng San Fernando, para labanan ng kumakalat na komunismo at social injustice sa Pampanga noong mga panahong iyon. Iniram ang imahe ng Our Lady of Remedies sa Baliti, Pampanga, at ito ang unang imahe na ginamit para sa crusada de penitencia y caridad o Crusade of Penance and Charity. Nakalikom sila ng mga donasyon na tinatawag po nating lamak at ito ay ipinamimigay sa mga nangangailangan. At naiputong na po ang korona sa ating mahal na ina. Noong 1954, nagpetisyon po ang mga taga-Baliti upang mabawi ang kanilang imahe at maibalik sa kanilang simbahan. Bilang tugon, nagkomisyon ng santero si Bishop Guerrero na si Victoriano Sionco
para lumilok ng mas malaking imahe ng ating Virgen Delos Remedios. At ito na po yung ating ginagamit na imahe hanggang sa kasalukuyan. Ang imahe naman po na hiniram galing sa baliti, ang tawag po natin sa kanya ngayon ay Virgen Delos Remedios La Primera o Virgen Delos Remedios de Baliti. At nakikita niyo naman po ngayon ang imahe ng ating Santo Cristo del Perdon. Siya po ay sinasabitan ng mga bulaklak. Ang naririnig nyo naman po ngayon ay ang himno, ang opisyal na himno ng ating Virgen de los Remedios na sinulat ni Felix Punsalan at nilapatan ng musika ni Gaudencio Malig. Salamat po sa panonood. Naway na bless po tayong lahat.